Okay, dun sa manual uh, manual enrollment. So, example na ito si Talatagod. So, ipaprocess ko na siya. So, ayan. Paano tayo mag-search pala? Oo nga pala. Punta ka ng transaction, uh, enrollment, tapos enroll. Then, search natin yung name na i-enroll natin. Ito yung manual, uh, for manual, ano to uh, manual uh, enrollment. Pwede rin dito na magtag ng as regular ng students. kung parang medyo sumasablay yung saving ng regular. Kasi uh, ang ibig sabihin nun, pagka for example, tinatag natin siya sa regular, tapos hindi siya nasi-save, bumabalik sa dati. Ibig sabihin na assess na nung bata yung kanyang enrollment. Ah uh, dinetect na, na ni, system na as regular, irregular yung students. That's why, kahit na itag natin siya sa regular, hindi siya tinatanggap. Ayan. So, ang gagawin na natin, ayan. So, ganito yung nakikita ng bata kapag ka, uh, hindi siya regular o regular, irregular student. So, lahat ng subject, syempre, may kita niya. So, para itag natin siya as regular, punta lang sa enrollment data. Ito yung enrollment data. And then, uh, sa student interface kasi, hindi nila nakiklik itong status, no? Kaya, yung mga ano lang, yung mga admins lang. So, pwede kayong mag-click ng regular and then burahin nyo itong sections. Kailangan burahin yung sections. Then, click nyo natin sa iba. Dapat wala yan. Ayan. So, dapat mauna pala yon Burahin siya. Then, click the regular. And then, the year. No. Ayan. So, and then, lumabas na yung regular uh, subject nila for summer. So, merong dalawang way para ma-enroll yung tatlong, stud, uh, tatlong subjects. Yung isa is yung manual which is, for example, na-take niya na yung result, tatanggalin niya. So, pag kayo ng, ano bang major na to? Secondary, uh, social studies. Ayan, so click lang to, and then add. Then, click to, click yung social, and then add. click to, click yung social, and then add. Or, kapag regular naman talaga siya, click nyo lang yung auto. Automatic na siyang mag, uh, magbibigay ng, ng schedule for for students and then click yung assess. Pag naklik click niyo na yung assess, pwede niyo nang ipa-generate sa kanila yung PDF sa mga students. So kahit hindi niyo na to i-generate. No, ayan na siya. So makikita niyo dito ah uh, ayan oh. Ayan, sakto lang 'yan. Tama 'yan, ha? And then for example, ah uh, nagtanggal kayo ng subject. Okay, close lang natin 'to. Ah, uh, yung result na take pala niya, no? Pwede yung i-delete yan. So, click i-highlight nyo lang, then delete. Then, are you sure you want to delete the result? result? Life and work of result? Yes lang. And then, click nyo lang ulit yung assess. And then, ayun na, six times, tama na. And then, PDF. Assess lang kasi yung parang ano eh, yung parang nagre-refresh dun sa accounts. Ayan. So, balik natin yung, i-auto <laughs> natin. Ay, wait. Ano yung nawala? Ito, ano? Add and then assess. So, baka makita niya wala eh. And then, kahit din na click yung PDF, yung student na. And then, pag na-assess na, yun na, tapos na. Pwede na nilang makita doon. So, ang gagawin nilang lang ng bata, click lang i-click na lang nila yung assess tapos PDF file para makita nila yung enrollment or assessment form. So, ganun lang. Ganun lang siya kadali.